Gagawa tayo ngayon ng Rísalamang, ang traditional Christmas dessert ng Faroes at the Danish people. It literally means almond rice, or best known as rice pudding. Kakailanganin natin gagawa tayo ng recipe na sapat sa 8 katao. Kailangan natin ng 1 litro ng fresh milk, rice pudding, 2 tetra pack ng cream, sugar, vanilla beans stick. Ngayon, ang una nating gagawin is to boil the fresh milk. Lalagay natin siya sa pinakamainit na apoy at ibubuhos natin lahat ng gatas. Ang pagkakatandaan dito is ihahalo natin siya parate para hindi siya masunog sa ilalim. So aantayin natin itong mag-boil hanggang sa ito yung thick enough at ilalagay natin itong rice pudding. At habang ito'y pinapakuluan, hahagdiin natin sa gitna yung vanilla stick upang lumabas yung kanyang lasa. At ihahalo natin siya sa milk. Kapag ito'y malapot-lapot na at kumukulo, hihinaan natin ito sa pangatlo or mahinang apoy or slow boil to make it slow boil, and then we add the rice pudding.